Welcome po TV Update, panibagong balita na naman ang ating tatalakayin at pag-uusapan sa update nating ito. So itong si Proknoy, hindi pa rin po siya tumitigil at ang ipinangtapat naman ngayon sa Itbulaga ay walang iba kundi itong TikTok lock. So tinalo na daw ng TikTok lak ang Itbulaga. So ayon sa kanyang uh, naging post, TikTok lak nilang paso ang Itbulaga. Nabulaga daw sa ratings. Hindi na paawat na ang pataas ng ratings ng GMA Not So Morning and Not So Noon Time Show na TikTok Lock at nilampaso niya sa ratings ang Noon Time Show na Itbulaga. Nitong lunes, April 8, 2024, nakamit daw ng TikTok Lock ang ratings na 4.4 laban sa 4.3 ng Itbulaga. Mas naging kapanapanabik daw ang bawat saya at kaaliwang mga segment ng TikTok Lock araw-araw. Abangan din po daw ang kanilang surprise guests na inyong kagigiliwan bukod sa mga pakwela daw na mga host nito. So pakatapos ng show time, itong TikTok lap TikTok lak naman po ang pinangtatapat sa Itbulaga. Porke po, naka 4.4 at lumamang sa Itbulaga, ay eto naman ang pinangtatapat. So, wala na ba silang alam na itapat, kundi Itbulaga na lang lahat? Nagsanib pwersa na lahat ang EBS, CBN at GME para mapataob ang Itbulaga? Maging ito rin it TikTok lak din eh itatapat nila sa itbulaga. So sumiyo, dito natin makikita na ang itbulaga po talaga ang pinag ng mga kalaban. 'Yon ang gustong-gusto po nila na mawawala sa ere kasi para po sa kanila achievement marahil na mapataob at mapatalsik ang itbulaga sa pagiging number one noon time show. samantalang pag-usapan naman natin itong naging post ni Ted. Sabi niya, Dabber dismayado daw sa bagong segment ng EAT. Talk show sa tanghalian, yan ang puna ng na mga nakapanood sa bagong segment ng EAT daw. Hayo pa ng Itbulaga, ano, Bitter, na That's My Boyfriend kung saan host, sina Main Mendoza Miles, at Raisa May. May ilan ding nagsabi na tila copy ka tumano ito sa popular na especially for you. Segment daw ng it's showtime at iniba lang na ang konti para di masabing ginaya unit naging boring naman dahil puro kwentuhan lang ang ginawa. So, excuse me lang sa nag-comment nito ah. Baka nakakalimutan niyo yung naging update natin kanina. Itbulaga po ang nauna sa mga dating game na yan. Since 1991, sila po ang kaunahang gumawa po ng dating game it's showtime. Gumaya lamang po yan ngayong 2023. So, sino ang nanggaya, Aber? Sabi pa dito, walang kwentang segment po yan. Sana bukas, wala na po yan. Inap ko ko kanina. Stop this segment please, Corny na super boring pa. Puro kwentuhan lang po. Sorry, pero ang dalpo ng segment. Legit double cuts here. Boring. Legit double cuts ako, pero naging talk show ang noon time show. It promotes Machismo culture dapat pantay ang turing sa babae at uh, lalaki. So yan po no? parang pinapamukha nitong si Ted na palpak ang ginawa po ng Itbulaga uh, na segment. So lahat naman tayo nagkakamali, no? Parang testing the water lang yan. So kung hindi kinagat ng tao, tatanggalin siyempre. 'Di ba? Hindi na po uh, pinalabas ng Itbulaga uh, kasi alam po nila na hindi nagustuhan ng tao, so tanggal agad de diba? Ganun lang 'yung kasi hindi ko lang sure kung sa mga ibang araw ipapalabas pero with a twist at uh, nila ng kakaibang atake. No, pwede 'yon. Pero 'yung nangyari po nung nakaraan, medyo kakaiba 'yung dating eh. Kaya kailangan po nilang i-level up ito. Samantalang pag-usapan naman natin ang mga kasama po natin bukas na kung saan ay ginulat po ang marami. So 21 minutes pa lang or 34 minutes, meron na po agad itong 34k thousand na views. Tapos 1.7k po na reaction and 14 share and 150 na comments. So marami po ang nagulat dito sa special guest po ng It Bulaga para bubukas. So, kilala nyo na po ba kung sino siya or sino po sila kasi marami po silang darating eh. Walang iba kundi po ang Blackman Family. Sabi nga po ng TBJ, good evening double Cards bukas sa Perapi. The Blackman Family ang makikihula kung pataas ba or pababa. So, napakasaya po nito. Kaya naman pala marami po ang nagulat kanina at na-surprise. Grabe pala yung panauhin natin. Not just one but four. Kasama po yung asawa niya and then yung mga kids niya. So grabe sa yan ito, no? Kaya naman abangan po natin yan sa Itbulaga. Samantala, pag-usapan naman natin at balikan natin itong naging post ni Proknoy kanina. So hindi ko siya masyadong natalakay. Ngayon ko lang, ngayon lang nagsink in sa isipan ko. So basahin ko lang ulit, ha. Sabi dito, na may problema din ang produksyon sa pagbabayad nito sa mga supplier at iba pang mga gastusin daw. So wala naman siyang pinangalanan dito kung anong show ito, pero alam ko kung ano po ang tinutukoy niya. Alam ko kung sino ang tinutukoy niya dito. Sabi pa dito, hindi na umano ito maties ng kanilang home net. Network dahil may mga pangailangan din at mga bayarin ito. Marami rin silang pinapasweldo at ang pro programa naman ay nakikinabang din ng malaki sa kanilang istasyon. So dito po papasok yung may tatanggalin umano. Iniisip na di umano daw ng producer na magtanggal na ng mga tauhan para mabawasan ang gastos. So anong mga tauhan ito? Yung mga staff po ba? Or ilan sa mga host ng Itbulaga? So, yan ang katanungan ko dito. No, sa iba dito, naisipan na rin nilang bawasan ng mga gastusin sa araw-araw ngunit hindi tanggap ng istasyon ng ganitong panukala dahil na rin sa pangako ng producer. So, magbabawas daw ng gastusin plus magtatanggal daw ng tao. No, ang aking tanong, kung nga itbulaga ang tinutukoy dito, sino mga host ang tatanggalin? Sino mga staff ang tatanggalin? No, ang hiling kasi nitong si Proknoy sa mga pablind-blind -blind item eh. Eh, yung pablind item naman niya eh, alam na kung sino ang tinutukoy. Dahil sa mga sinasabi niya dito, alam na ang sagot no? Na kung saan itong uh, tinutukoy niya dito ay walang iba kundi ang Itbulaga na sinisiraan po ng ilang supporters ng It Show Time. So yan po ang pinapalabas na nalulugi na daw na hindi daw uh, nagre-remit ng uh, pera two months na, no? Samantalang ang dami po ng sponsors ng Itbulaga. No? Ang daming sponsors ng Itbulaga sa loob ng kanilang programa plus yung mga ads pa po na pumapasok ba diba? malaki na po 'yon kung tutuusin. So sa pagkakaalam ko nakarating na po sa Tito Big and Joey ang mga balibalitang ito at uh, possible po, no? Possible na kasuhan ang mga nagkakalat po ng fake news tungkol po sa kanila kasi nung nakaraan uh, may nabalitaan na ako na itong anak po ni Boss Joey De Leon ay magsasampa umano ng kaso sa mga nagpapakalat ng maling balita laban po sa kanilang ama. 'di diba? Kasi lagi pong pinuputak si Boss Joey, ang Tito Big and Joey or ang TBJ. No, so dapat lang para pumatigil matigil na po yung mga fake news na naglalabas ng laban po sa kanila kasi hindi nakakatulong eh. Hindi po nakakatulong sa TBJ and syempre sa mga programa lalo lang pong gumugulo tapos nagkokos ng awayan dito po sa mundo ng social media. So hanggang dito na lamang po ang update natin at maraming salamat sa pagsuporta at pag bye-bye